Ginto, dito basta-basta bindo. Need mo makumpleto parang Parang nagsishake, rattle and roll ka dyan. Tap. Unsa man? Anak ta. Unsay ana? Anak good. Tap. Anak ta. Kulang ako, kuya ha. Kuya ha. Kulang. Magaling ako kumanta, kuya. Hindi kita kaano-ano, ha? Kulang ko to. Wow! Wow! Sooner or later, where will we? I will work away your Wow! Dapat dali sa mental hospital. Mundo where away! Where I was saying, I will run away! Wow! I was run away! ang galing. Why did I be down on my way? Galing ko, kuya, no? Galing ko, no? Ha? Magaling talaga ako kumanta. Magaling ako sumayaw ya. Alam niyo yung trending ngayon na TikTok dance, yung ginto-ginto? What? Alam niyo yan? Marunong ako yan sumayaw, kuya. Oo, nadayo ako yan dati doon sa sa Planet Nimic. Doon sa Planet Nimic, nag-TikTok kami ng ng mga, nag-TikTok kami ni Piccolo. Oo, nag-showdown na. Magaling ako niyan, magaling. Ilagay ko muna to, ibigay ko muna to sa'yo. Ginto! ginto, Ginto, dito basta-basta bindo. Need mo makumpleto parang Parang nagsishake, rattle and roll ka dyan. ginto. Ano kaya mo? Gago! Baliw. Galing-galing ka na. Galing-galing. Kuya, galing-galing ka. Good job. Isa pa. ginto, Ginto, dito basta-basta bindo. Ang galing ko, no? Galing mo. Ang galing ko, no? Papir. Bukas na para dalawa. Dalawa bukas. ginto, Ginto, dito basta-basta bindo. Need mo makumpleto parang bento. Ginto, ano kaya mo? Ginto, dito basta-basta bindo. Need mo no.